Paborito nyo rin ba ang inihaw na galamay ng alimango? Kaya po sa video na ito ay mag-iihaw tayo ng masarap na galamay ng alimango. At agad ko na nga pong pinupok mga idol at siyempre kinain ko ang laman nito. Napakasarap mga idol at manamis-namis. At sumunod naman mga idol ang isa pang galamay ay agad ko na rin pong kinain. At sobrang sarap talaga nito mga idol. Swak na talaga ito sa maulan na panahon. Mga idol, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel na Boss Ampil Vlogs.